Mag-unboxing ako ngayon ng order na tingnan natin kung ano yung nasa loob. First time ko gumamit ng ganito kasi yung ginagamit ko na pangtahi yung manual. Kaya nag-order ako ngayon ng ganito. Ito ba yung Singer 3223 model. Ito siya. Gusto ko kasi gumamit ng ganito eh. Kaya ito na siya ngayon. Bigat. Maganda ito. Sana yung puti pero wala silang puti. Wala silang puti na ganito. Ang mayroon lang yung pink, ito green at saka yellow. 3 colors lang ang tinda nila. Ito may Singer warranty card sila dito. Tago natin yan. Importante. Manual. Tsaka meron ding binigay na free. Ito yung cover niya. May free din na binigay na oil at saka isang gamit na pang tahi. Ito may free din na binigay na
ito eh, mabigat. Sana mag-work siya para walang problema. Meron din sila dito na yung compartment niya na paglagyan yung mga ito. Yung ganito niya, ilagay lang mo. Ganyan lang siya. Ngayon, ito try natin. Paano gamitin? So, saksakan. Sakto kasi gumagawa ako ng blouse ng amo ko, kaya ito try ko muna ito. Maraming saksakan. Kaya yan muna. Saan yung mga need ko dito, mga sinulit. Meron silang silang dito yung paglagyan ng sinulid din ako. Parang hindi ko alam magbukas nito. Ayan. Dito niya, oh. Nakikita ba? Doon sa loob. Ito. May baban na sila dito. Try ko muna kasi hindi ko pa na-try paano gawin kasi sabi nila sana yung ito kahirapan ngayon yung gumawag. Yung sinulid eh. Anak muna ako ng maliliit. So, try ko ulit. Kasi na-fix ko na yung problema niya. Saan ba banda yun? Ganyan ba yun? Ganito. Yeah. Wrong. So, hindi ganon. Dapat sa kabila. Ganyan.
makukuhan ko rin kasi first bag ngayon lang. Kasi yung pakita ko. Yung ito niya kailangan itaas ipababa. Kasi yung sa baba lang ang puno, mataba. Pero doon sa taas, wala, kaunti lang. Kaya kailangan ilagay yung ayan, okay na.